Sports facilities po sa Capitol Complex palalakasin na. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Pinalalakas ng pamahalang palalawigan ng Pangasinan ang suporta nito sa larangan ng palakasan sa pamamagitan ng planong pagtatayo ng iba't ibang sports court sa Capitol Complex. Sa katatapos na Tour de Pangasinan Padyak sa Kalayaan 2026, muling binigyang diin ng pamahalang palalawigan ang kahalagahan ng sports bilang bahagi ng kampanya para sa mas malusog na pamumuhay at positibong aktibidad para sa kabataan. Ayon kay Governor Ramon V. Gico III, isa sa mga nakikita epektibong paraan upang mailayo ang mga kabataan sa droga at iba pang hindi ka nais-nais na gawain ang aktibong pagkikilahok sa mga programang pampalakasan. Lahat, volleyball, basketball, pickleball, cycling, yun yung mga pinopromote ko natin. Yung mga usual is basketball, volleyball. Pangarap po, i-revive talaga rin yung football o yung soccer. Tapos itong cycling. Tapos yung siguro ginagigiliwan ng lahat yung pickleball. Layunin nito na mahikayat ang mga kabataan na maging mas aktibo sa palakasan, mapabuti ang kanilang kalusugan at maihanda ang mga Pangasinense sa mga kompetisyon at palaro sa iba't ibang lalawigan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.